Talagang dayta nga programa ket dakkel ti may tulong na kadagiti mannalo na kapadami. Talaga ta hanamet nga talaga nga baybayan ti bumarangay ken barangay. Dita tagpay sumadam. Nalipod iti kanta ti puot ko. Awan pa'y tinakitak nga nagbalin nga mayor no mayora dito banin dilang ni Madam Gwen niya mamoto. Iso talaga ti managtulong Madam ni mayora. Alam mo namin na napakaganda ang programa mo. Kaya nga mo, nagpapasalamat kami dahil ikaw ang naging mayor namin. Gusto lang namin na sana mabigyan mo pa ang mga magsasaka ng mas lalo pang mga kinakailangan ng mga makinarya o kaya mga kagamitan sa pagsasaka. Pero malaking bagay yung naitutulong na LGU, lalong-lalo na po sa mga pa-training na kung saan isa ko sa napapadala ng ating masipag na MAU, ni Sir Jeffrey Pamo, para po at least madagdagan yung aking kaalaman regarding sa pagsasaka. Kahit sila po ay talagang magsasaka na, patuloy pa rin po sila nag-aaral at idadagdagan yung kanilang kaalaman. Napakalaking bagay po yun, lalong-lalo na po itong tinulong ni Mayor na dito po idinala yung ating pong techno demo na dati po ang aming pong mga farm dito halos puro baka lang ang nakapastol at mga kambing. Pero ngayon unti-unti na po sila na i-convert into pagtatanim po ng mga gulay para po sa sustainable food security. Kung ay malaki yung tulong ng LGU dyan kasi sila yung nagtumingin ng mga project na yan, sila yung tumanggap at sila rin yung naghanap ng mga recipient na kami nga yung nahanap nilang recipient. Sa ngayon, ang tingin ko sa LGU natin ngayon, mas maraming mga proyekto na naibibigay sa ating mga ka-association at tingin ko nga sa pagtuloy-tuloy na ganyan yung mga darating na mga project, mas lalong angat ang buhay ng mga magsasaka at mangingisda natin.